Gandang araw mga kakogi! This time, another bike experiment na naman tayo. Kung napanood nyo yung previous video ko kung bakit ako nagpalit ng chainring, this time around, sprocket or cogs naman ang papalitan natin. Malalaman nyo in the end of this video kung anong klaseng cogs ang ipapalit ko, reason kung bakit ko siya papalitan, at kung ano yung mga magiging benefits. Tara, simulan na natin! Bigyan ko lang kayo ng short introduction about sa cogs na nakakabit sa bike ko. This is a Shimano Hyperglide 12 to 24 teeth. Nabili ko pala ito sa Quiapo at nung mga araw na yon wala pa akong kaalam-alam sa mga size ng cog plates. Basta naganap na lang ako ng 8 speed, okay na yun. Ang hindi ko alam dahil 24 teeth lang yung pinakamalaking plato ng cogs ko, hirap ako pagdating sa mga ahonan. So ang ginawa ko, naghanap ako ng cogs na may mas malaking plato. So ito nga, nakita ko si Shimano Hyperglide 12 to 32 teeth. Sa mga magtatanong kung bakit 32 teeth lang yung ginamit ko, though pwede naman hanggang 36 teeth dahil kaya naman ng RD yan, masyado na kasing overkill. At baka nagtataka kayo kung bakit MTB sprocket yung ginamit ko. Kapa MTB o road bike yan, basta 8 speed, same cable pull ratio yan. 100% compatible yan. Okay, balik muna tayo dun sa old na sprocket, disassemble muna natin. Every time na magtatanggal kayo ng gulong sa likod, be sure na nasa pinakamataas na speed or pinakamaliit na plato ng cog plates yung chain. And for the tools na gagamitin natin, number 1 is yung cassette remover, pangalawa is chain whip, and lastly, adjustable wrench. So yun, nakapagpalit na tayo ng cogs. Try naman natin kung magpapalit ba tayo ng chains. Malalaman natin yan once na nag-switch tayo sa pinakamalaking plato ng cogs at pinakamalaking chainring sa crank. In my case, hindi kinaya. So bukod sa papalitan natin yung cogs, required din tayo palitan yung chains. Usually normal naman yan, especially pag nag-upsize ka ng cogs or chainring. Kailangan mo talaga magpalit ng chains or magdagdag ng links. Tignan nyo yung RD batak na batak, kawawa naman. At syempre, kung 8 speed yung sprocket natin, 8 speed din dapat yung chains. So yun, ito yung medyo tricky na part para malaman kung ano nga ba yung tamang haba ng chains. Maraming iba't ibang paraan para malaman yung tamang haba. Pero ito yung pinakasimple at kailangan yung tandaan. Kailangan kapag nasa pinakamaliit na cog plate yung chains mo at nasa pinakamaliit na chainring yung crank mo, dapat hindi tatama yung chain sa jockey wheel or sa RD cage. Or let's say merong mga 1 to 2 cm na space. So yun, so far so good. Simula ngayon, hindi na ako mahihirapan sa mga matatarik na ahon. Ngayon nag-successful yung experiment natin, let me give you some helpful tip para ma-maximize yung performance ng RD nyo. Every time na ipapart nyo yung bike ng matagal, be sure na yung chains nasa pinakamaliit na cog plate at nasa pinakamaliit na chainring. In that case, hindi lalambot yung spring ng RD. Dahil once na lumambot yan, magiging matagtag at hindi na smooth yung shifting ng bike nyo. And once again, meron na naman tayong pyesa na hindi gagamitin. And kung gusto nyo to, chat nyo lang ako sa Facebook account ko and I'll pick a random person kung sino yung pagbibigyan ko na itong cogs at chains. Pagpasensyaan nyo na ako, ito pa lang yung kaya ko for now. And kung may paparestore kayo ng bike, free labor naman, wala kayong babayaran. Yun lang mga kakogi, maraming salamat ulit.